Para sa ating episode, magluluto tayo ng isang easy recipe gamit ang okra. Masarap rin to at budget-friendly pa. Sigurado, magugustuhan nyo to. Pero dahan-dahan lang sa kanin. Ang tawag dito sa recipe na to ay ginisang okra na may giniling. Pero kakaiba tong ginawa natin dahil hindi ko ini-slice yung okra. Kumbaga, niluto ko to ng buo. Saktong-sakto dahil sariwang-sariwa pa yan. Kakabili lang galing sa Asian store. Isa pa dito, naglagay ako ng sili para medyo spicy. Kaya nga mapaparami talaga yung kain mo ng kanin eh. Kung handa na kayo, ikukwento ko sa inyo kung paano ko to ginawa. Una, naggisa lang muna ako dyan. Simpleng paggisa lang ng bawang. Yung bawang, crush ko muna yan at chinap ko pagkatapos. Pwede kayong gumamit ng almeres dito or gamitin nyo na lang yung panlasang Pinoy knife nyo. Para nga pala dun sa mga hindi pa nakaka-avail, pakicheck na lang yung description sa video Nilagay ko din pala sa description yung listahan ng mga sangkap. Igisa nyo lang yung bawang hanggang sa mag-umpisa ng mag-brown. Doon pa lang sa umpisa ng pagbabrown ng bawang, ilagay nyo na kagad yung sibuyas. Dahil kapag pinabayaan nyo yan, mabilis na magbabrown ng tuloy na itong bawang. Ayaw naman natin na ma-overcook yan. Ayaw natin na tipong brown na yung bawang bago pa ilagay yung sibuyas. Dahil baka masunog naman. So dating gawin tayo dito sa sibuyas Igisa nyo lang yan hanggang lumambot na. Kung gusto nyo nga palang hiwain yung sibuyas ang mas maliit, okay na okay lang yan. Pagkatapos ay nilalagay ko na dito itong kamatis. The best pa rin syempre na hinog na kamatis ang gamitin. Matanong ko lang kayo, kapag nagluluto ba kayo ng kamatis, tinatanggalin nyo yung buto? Sa akin ang preference ko dyan, kapag niluluto yung kamatis na kagaya nito, hindi ko na tinatanggal yung buto. Pero kapag yung kamatis naman ay kakainin ng hilaw, for example, ingredient ito sa salad, yun, tatanggalin ko yung buto dyan. Wala naman, preference lang yun. So ginisa ko lang itong kamatis hanggang lumambot na rin. At nilagay ko na nga itong ground meat. So ang gamit kong karne dito ay pork. Pwede kayong gumamit dito ng ground beef or ng ground chicken. Or kung vegetarian kayo, pwede kayong gumamit dito ng tokwa. So yung tokwa i-crumble nyo lang bago nyo igisa. At pagdating naman sa seasoning natin, naglalagay ako dito ng toyo. Pagkalagay ng toyo, ginigisa ko lang ng 1 minuto yan. Then, eto na. Tubig. Para saan ba tong tubig? Ba't kailangan pang pakuluan? Well, 2 reasons. Yung tubig, magiging sauce yan, and at the same time, kailangan pa natin itong pakuluan kasi dahil hindi porket giniling na yung pork, malambot na. Kumbaga, kailangan pa nating i-simmer yan para talagang maging sobrang lambot. Yung tipong kapag kinain mo to, hindi mo na kailangan nguyain yung ground pork, diba? Kumbaga natutunaw na sa bibig mo. Kaya yun nga, iginisa ko lang yan hanggang sa mag-evaporate na completely yung liquid. At inilagay ko na dito yung okra. Kung mapapansin niyo yung okra, hindi ko na hiniwa yan. Dahil kadalasan yung iba hinihiwa sa gitna para maging 2 piraso yung okra or hinihiwa ng maninipis. Kapag hiniwa niyo yung okra, lalabas na yung slime dyan definitely, sa pag-isa pa lang. Alam kong hindi naman lahat kayo fan ng slime ng okra, pero gusto makakain ng okra, di ba? Kaya naman, pinili ko na lang na lutuin yung okra ng buo na katulad niyan. Tapos nga, mabilis ang gisa lang yan, mga 2 minutes lang. Para hindi mag-crack itong okra. Dahil pag nag-crack yan, yung slime lalabas din. Nagdagdag pala ako dito ng oyster sauce. Pero optional ingredient lang yan Pag maglagay kayo ng oyster sauce dito, magiging sobrang lasa nitong dish. Yung tipong mapaparice pa more kayo. Kaya, walang sisihan Pero syempre, para mabalanse, nagdadagdag din ako ng tubig dyan. Kaya kung gusto ninyong saucy itong inyong niluluto, pwede pa kayo mag-add ng konting tubig pa. Tapos yung iba gusto dito yung medyo malapot. So kapag ganun, maghalo lang kayo ng konting tubig at cornstarch sa isang maliit na bowl. Tapos yung mixture na yon, yung tinatawag na slurry, ilagay nyo lang dito. Lalapot yan. Para magiging okra pares yung dating. O, di ba? At ito nga pala, naglalagay din ako ng sili. So itong sili, hindi masyadong magiging maanghang tong dish dahil hindi ko naman chinap or crush yung sili Kumbaga, kakainin ko na lang ng buo yan kung gusto ko talagang maanghang. Masarap din to na medyo may kaanghangan Tapos nga, ayos na yan. Tinitimplan ko lang yan ng ground black pepper.
Hindi na ako naglalagay ng asin dahil sakto na yung alat nito. Ganyan lang kasimple. Ready na tong ating ginisang okra na may giniling. Nililipat ko lang to sa isang serving bowl. Tapos yan, kanin lang ang katapat. Solved na. Ito na ang ating ginisang okra with pork giniling. Itsura pa lang katakam-takam na. Ay, pakilagay nga pala sa comment kung saan kayo nanonood nitong video na to ngayon. Para naman alam natin. At para dun sa mga hindi pa nagsasubscribe, baka nakalimutan lang. Baka okay lang na mag-subscribe kayo dito para naman at least ma-notify kayo kagad tuwing may bago tayong recipe na ina-upload. Sana subukan nyo tong ating recipe and let me know how you liked it. Oh, tara na! Kain na tayo!